Hi guys! What's up? It's me, EJAM. Welcome back for another video. For today's video, how to add echo effects on your song covers using KineMaster without using sound cards or supported application. At kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. For the gram. Bitches love the gram. Oh wait, shit. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman. At don't forget to click the bell button para updated ka every time may upload, gaya nito. So, unang-unang kailangan natin is KineMaster. So, nada-download siya sa Play Store at libre yun. Pangalawa, kailangan natin ng Open Camera app para sa ating covers. Doon tayo mag-film ng ating video. So, kung ang gamit nyo dati ay regular na video camera, yung sa cellphone talaga, huwag nyo nang gamitin yon dahil wala siyang filter. Ang purpose nitong open camera app na to, para ma-filter niya yung background noise. At mapagsasabay niya yung -1 sa inyong video. So, ito pala yung part 2 ng ating how to use legally -1 from YouTube to your song covers. So, ngayon mag-a-acapella lang ako para hindi na mag-ahol sa oras, no? So, depende sa inyo kung may sasabayan kayong -1. Kung gumagamit ka lang ng external mic o di kaya headset, okay lang yon. Pero kung gumagamit ka ng BM800 condenser mic, mas okay yon. So, punta na tayo sa ating video. Scrolling through my cell phone for the 20th time today. Reading the text you sent me again through memorize anyway. Kapag na-download nyo na yung KineMaster sa Play Store, click nyo lang and then gawa tayo ng project. So, click 16:9 para landscape. Then, click media. Kunin natin yung ating video na sinample kanina, pinarinig ko sa inyo. Ayan. And then, kung hindi kayo marunong pala guys, magkuha ng tamang -1 sa YouTube. So, kailangan nyo munang panoorin yung ating part 1, which is ito yon. And then, andyan din yung paano gamitin, paano mag-download, at paano gamitin yung open camera app kasi kailangan pang iset yon bago gamitin. So, kailangan nyo munang mapanood yung part 1. And then, eto na, mag-a-add na tayo na ating -1. Para sa mga hindi marunong mag-add ng -1. So, eto na. After nyo ma-download ng -1, ayan na. Click yan. And then, isasakto natin yung boses natin doon sa -1. So, eto yung magiging guide natin. Ayan. Pagbuka ng bunganga natin, sakto natin dun sa intro talaga ng -1. So, medyo ano lang dito, mahirap kasi, pero mabilis lang to guys. And then, after nyan, click nyo yung video, yan, and then swipe nyo pababa. So, swipe nyo pababa, ayan, hanapin nyo yung extract or audio. Click nyo ng 2 beses. 1, ayan, 2, ayan, nakapindot na tayo ng 2, ayan, tingnan nyo ng mabuti, nakita nyo yung video nyo na nakamute na, ayan, so swipe natin pababa, bilangin nyo 1, 2, 3, so dapat 2 yung video, then i-twist natin ng kaunti para yan yung magiging silbing echo natin, so pahinaan lang natin. Gawin nating 20%. Ayan. Yung pangalawang audio, yun yung 20%. Tapos yung una is 100%. Hindi natin gagalawin yung -1. So, 2 lang yung gagalawin natin dyan. So, ayan. Hindi nyo maririnig kasi nagsasalita ako. So, ipapalabas ko mamaya. Papakita ko sa inyo. Ayan. Kung medyo echo, i-twist nyo lang ng kaunti. Ulitin nyo lang yung pag-twist. Usog natin ng konti. O, mga ganyan. Ganyan lang.
So, huwag nyo nang galawin yan. Basta yung taas, naka 100%. Yung una. Then, yung pangalawa, naka 20%. So, ganun lang mag-edit guys. So, ipapakita ko na sa inyo. So, ayan. Kung okay na sa inyo yung echo, so, export nyo lang. Clip nyo yung tatlong share na yan, yung share button. Ayan. And then, taas lang natin. Yan. And then, export. So, kapag nakita nyo na yan, nag-export na, then, ito na yung ating, ayan, okay na. That's it, guys. Ito na yung final. Scrolling through my cell phone for the 20th time today. Reading the text you sent me again through memorize anyway. That's it for today's video, guys. Thank you for watching at kung nagustuhan mo tong video na to, give this a thumbs up and comment down below para sa mga dagdag na katanungan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman. At don't forget to click the bell button para ma-update ka every time may upload gaya nito. So that's it, guys. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!